Pagpalang araw po sa inyo lahat. Kung sino man po yung mga may medalyon po na hindi po nabili po na bagong medalyon po. Halimbawa po nakabili po kayo ng medalyon na sa iba kaisan kayo nakabili na hindi po nakukonsagran, nabibinyagan, nabubuhay po. Kung gusto nyo po ay mag-comment lamang po kayo dito, at kung nakaready na po kayong halimbawa nakabili na po kayo na hindi pa na bubuhay po yung mga gamit nyo po, mga agimat, basta mga medalyon lamang po na bagong bili po, mag-comment lamang po kayo dito sa Ibangan ng Pangasinan. Magla-live po ako na i-share po sa inyo na bubuhayin po natin mga bago nyo po medalyon po. Magla-live po ako para sa inyo po, na magla-live po ako na bubuhayin ko po yung mga medalyon nyo po na bagong bili po. Basta gagawin po sa Biyernes po ng umaga po. Ang gawin nyo lamang po ay maganda po ng 2 kandila na puti, tapos insinso kamangyan at kalahating basong tubig po, at ilagay sa lamisa po. At ako nang bala pong mag-live po na kukonsagrahan at bubuhayin at bibinyagan po. Kung may tiwala po kayo, mag-comment lamang po kayo sa kung gusto nyo po pa i-pray nyo lamang po ako sa Facebook. Facebook ko po, Palisok Arangka po yung aking Facebook po. Palisok Arangka, makikita nyo na po. I-pray nyo ako sa Facebook para mag-comment na po kayo sa aking Facebook po. Doon na po kayo mag-comment para yung mga nabili nyo po mga medalyon po ay mabubuhay po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sama naniniwala lamang po. Kasi po kung halimbawa po may bumili tayo ng medalyon po sa mga tabi-tabi, sabi nila binuhay na po. Huwag kayo maniwala po dyan. Ang maganda po ay kayo mismo ang magbuhay. Tutulungan ko po kayo. Magla-live po ako na tutulungan po kayo na para na kayo po ang nagbuhay sa inyong mga medalyon po. Isishare ko lamang po sa inyo para po. Pero ako ang magsasabi, kayo rin po ang magsusuporta po sa akin na sa live po, na magla-live po ako sa Biyernes po. Maganda kung yung Biyernes o yung unang buwan ng Biyernes para tuloy-tuloy nyo po yung debosyonan po yung mga medalyon nyo po. Pati mga pag-usal po na mga pag-devotion po sa medalyon po ay isishare ko rin po sa inyo para may magamit po kayo. Kung sa may gusto lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang isishare ko po sa inyo ngayong araw na to ay orasyon upang hindi kaya mahatulan sa husgado po. Sa mga may nagkasala po dyan na may na po sa kanila sa husgado, na may malapit na po silang hatulan, sa mga naniniwala lamang po dito, o yung karamihan po kasi ay mga taong napagbintangan, na frame up lamang po at ginawa po ng kasalanan na hindi po na naman nila ginawang kasalanan. Naniniwala po ako dyan na halimbawa po yung nakaaway mo po ay mayaman at ikaw ay kahit isang duka lamang po, kaya kang gawin ng pamamaraan po nila na gagawang ka ng